back to my channel. So yun, marami kasi nagre-request sa inyo na magkwento raw ako about nursing or anything about nursing. So yeah, eto na. So you must be wondering why I'm wearing this. So this is not my uniform in the hospital. If you're following me on Instagram, ganun yung uniform ko. I'm wearing a scrub suit, not the white uniform. Okay, so without further ado, let's talk. So the first thing about nursing, pag-usapan natin, ito yung palagi tinatanong lahat. The uniform. Yes. Ang uniform namin, if you are working sa mga floors or if you're working sa mga ward, ang uniform nyo madalas is the white uniform. This is the most common na uniform ng mga nurses. Nakakapanood ka ng mga house MD, ng mga medical na movies or series, ang uniform nila palagi is scrub suit. And I also love scrub suit kasi ang scrub suit para ka lang nakapajama. But napaka-multifunctional ng scrub suit. I mean, napakarami yung bulsa, so marami kang pwedeng ilagay na kahit ano, Diyos ko, kahit yung urine ng pasyente mo na nasa ganon, bago mo dalhin sa lab, pwede mo ilagay. Charot! Huwag yung gagawin yun. Bawal yun. So, pag-usapan natin yung mga bagay na alam mong nurse ka kapag ginagawa mo to. Number 1, alam mo sa lahat na ang best friend mo ay ang uniform mo. Sa loob ng napakaraming taon, yan at yan ang isusuot mo best. Kaya kailangan maintain ang uniform, kailangan laging malinis. Lalo na pag matagal ang panahon, etong white na to, nagiging dirty white na to. Promise, dami ko nakita gano'n na ang dugyot-dugyot na ng uniform. Kaya, one thing na hindi nyo dapat pababayaan ng inyong mga uniforms. Love your uniform kasi that will be your best friend forever until hindi ka pa nagre-resign sa trabaho mo. Pag-usapan natin yung uniform naman ng estudyante. When I was still a student, I have full uniform. Yung long sleeve na white na merong necktie dito. Necktie na built-in. Yeah, built-in yung necktie namin doon. Ewan ko bakit. Next, you have your clinical uniform. That is the palda. If you're a nursing student, well, mostly sa mga nursing student, nakikita ko talaga to na ito talaga yung uniform karaniwan ng mga babaeng nursing student is that ganito yung top niya pero isang buo siya, skirt siya sa baba. Aside from the white uniform, you have the smock gown to protect the uniform from any bacteria when you're traveling before you go to duty. So, can you imagine kung gaano karaming layers yung uniform namin? You have your bra and panty, you have your sando and shorts, you have your stockings at guys, yung stockings na ginagamit namin, hindi pwede yung stockings na, alam mo yung isang gano'n mo palang kita na yung kulay ng palat mo. You need yung makapal na stockings or else violation slip from the clinical instruction. Ano, mag-stockings ka maayos o mag-violation slip ka? After the thick stockings, you have your clinical uniform, the white one with the skirt. Sa ibang school, meron pa silang apron. Pero sa amin, when I was in college, yun na yun. Kung ano yung white na yun, yun na yun. But we have a smock gown. Hindi kami pwede bumiyahe or pumunta sa duty nang hindi naka-smock gown. Tinatanggal lang namin yung smock gown na yun pag talagang duty na. Kasi that's one way of protecting your uniform mula sa alikabok, sa usok, sa kung ano ng bacteria. So yeah. Can you imagine, we're wearing like 5 layers of uniform. Kaya kapag naging staff ka na, laking pasalamat mo kasi nabawasan ng 3 layers ang uniform mo. Next na pag-usapan natin, the shift. The shift best. Sa nursing, shifting. Hindi pwede mawalan ng nurse sa ospital. Kaya kung hindi ka handa na magtrabaho during holidays at hindi ka handang ma-on-call, huwag ka mag-nursing best. Kasi, there's no holiday sa nursing. Walang holiday best. Papasok ka at papasok ka. Wala kang palag, okay? Sa States, sabi sa akin ng friend ko, ang usual shift nila is 12 hours for 3 days and then they have 4 days na off. Diba ang sarap? Pero sa Pilipinas, mga best, 12 hours ka, 5 days a week. Di ba sinasabing lahat, pero yung iba. Ang shift kasi ng nurse is 6 a.m. to 2 p.m., 2 p.m. to 10 p.m., at 10 p.m. to 6 a.m. So, yung 6 to 2 na yun, plus 2 yun. Kasi magcha-charting ka pa, may orders ka pa, magpo-postmortem care ka pa, may DUPE ka pala, may stat meds ka. Hindi ka uuwi on time. When I was still rotated in the floors, bihirang-bihira kami makauwi ng saktong 2, top out, saktong 10, top out. It's always a minimum of plus 2. You need to do everything. Hindi mo siya pwedeng ipasa sa next shift kasi aawain ka ng kapalitan mo. Tsaka, pasok ka sa shift mo nung in-order ng mga doktor yun, kaya wala kang choice. Ito isang nakakatuwa sa nursing. Minsan iisipin mo, Pasko na. Kasi paglabas mo ng medication room, lahat ng ilaw sa kwarto ng pasyente nagbiblink. It's beginning to feel a lot like Christmas. Alam mo yun, pwede ka na mag-marathon dahil sa call light button. Pag itong pasyente na nag-call light, nurse, walang wifi! Nurse, wala pa yung pagkain ko! Nurse, pa-diaper change! Nurse, pa-SpongeBob! Para ka nag-marathon. Alam mo, pag nurse ka, hindi mo na kailangan mag-exercise halos. Kasi sa kakatakbo mo pa lang, kakahabol mo sa mga doktor, kakahabol mo sa mga pasyente, kakalakad mo sa unit, kakakuha mo ng mga gamot sa taas. Para ka nang nag-exercise. Daig mo pa yung mga tao sa gym. Hindi lang basta yung extremities mo yung nag-exercise. Pati yung bibig mo. Kasi palagi kang may kausap. Like may kausap sa phone, kausap mo yung radiology department, kausap mo yung nuclear medicine, kausap mo heart station, kausap mo yung mga doktor, residente,
relative, hindi ka mawawalan ng kausap. Kaya hindi ka malulungkot kasi lagi ka may kausap. Isang bagay na hindi ko maintindihan. Magkukulit yung pasyente mo. Nurse, walang wifi! Nurse, wala pa yung pagkain ko. Nurse, hindi pa rin dumudumi yung pasyente mo! And you're like, Pero bakit parang silid ka? Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. ang mga nurses guys, all around ka. Kahit na hindi mo trabaho yun, kahit na wala sa job description mo yun, gagawin pa rin yun. Kasi lahat tayo merong part sa job description natin na others. At doon pasok yung mga yun. Like, pakakapagod na, ayoko na, I give up. Isa pang bagay pag nurse ka, you can have that colorful hair and you can never have a colored and well manicured nails. Bawal! The only color of the hair pwede mong gawin is yung mga natural daw na kulay ng buhok ng tao. Pwede ka mag-blonde kung foreigner ka or talagang nasa lahi nyo yun. Black, brown, dark brown. Kasi they want nurses to be simple. Pero ever since nung estudyante pa ako and even right now that I'm working in a hospital, they don't allow it. And also the nails, guys. The nails. Can't do it. Hindi ka pwede magpapahaba ng kuko kasi pwede kang makasugat ng pasyente. Kahit di mo sinasadya, pwede kang makasugat. At pwede maging port of entry yun sa bacteria. And that's not good. Another thing, you can wear colored nails. Kasi when you're giving treatment to a patient, tapos nagbakbak yung kuko mo at pumasok dun sa baso niya or dun sa solution na i-feed mo sa kanya. Patay ka, bes. Lagot ka! Ito pa, I'm sure makaka-relate kayo dito. The missing ball pen. Ball pen. Palagi yan. Alam nyo yan, mga best. At ang number one magnanakaw, sorry ha, hindi ko nila lahat. Sa experience ko at sa sinasabi rin ng lahat ng mga kasama ko, the number one magnanakaw ng ballpen is mga doktor. Sorry nga daw, pero totoo po yun. Karamihan sa inyo magnanakaw ng ballpen. Joke lang, hindi naman literal na ninakaw nila, but when they borrow it, nakakalimutan na nilang ibalik sa iyo. Kaya ikaw to, kalkal ka ng kalkal dyan, wala ka ng ballpen. Another thing, if you're a nurse, you know how to decode the doctor's handwriting. Hindi ko nila lahat. Base sa experience ko, mas marami akong nakilalang doktor na ang handwriting malaalibata. I experienced one time nung estudyante pa lang ako, nag-duty ako sa certain hospital, and when I checked the doctor's order, napanganga talaga ako. Sumapit ako sa body nurse ko, and I asked her, "Ma'am, Chinese characters ba tong sulat ni Doc?" Tapos tumawa siya, sabi niya, hindi ko rin maintindihan. Kasi pag tinignan mo literal yung penmanship niya, parang mga Chinese characters. No joke guys, promise. Alam mo, hinihimay-himay mo talaga. Ito, order na! Kaya nga ini-implement na ngayon sa mga hospital yung tinatawag na feedback. The doctor is gonna read the order sa nurse niya, and then babasahin ko rin sa kanya to make sure na walang confusion at tama yung order na ibibigay niya. Isa pang bagay na alam mong nurse ka kapag nasa supermarket ka o kaya naman nakasakay ka ng van, ang tinitignan mo sa mga pasyente, ang kanilang mga ugat. God. Yes. Yes. Aminado ako, gawain ko yan. Yung mga ugat ni Bill, tuwing hawak ako ng kamay niyang ganyan, ginaganyan ko, hinigpitan ko, para DIY tourniquet. Siyempre, magagalit yung ugat niya, diba? Tapos ganyan-ganyan ko. Sabi niya naman sa akin, anong gusto mong gawin? Sabi ko, pwede ba kitang lagyan ng swero? Ganun kagad. So, ano lalagyan mo ko ng swero? Sobrang attracted ako sa ugat na magaganda yung malalaman. Kasi mostly dun sa trabaho, siguro mga 75% ng nilalagyan ko ng swero is mostly mga elderlies. And you know, elderlies, due to wear and tear process, yung ugat nila, numinipis, nagiging brittle. Pagka-hit mo, biglang puputok, magbabulge, mga ganon. Pag nakakakita ko ng talagang mga ugat na alam kong one shot talaga ako, na alam kong buhay na buhay yung ugat, parang, Can I, please? so yun, si Billy ang nakasosyo sa akin kapag ginagano ko yung mga ugat niya. Alam mo yung konti na ito-tourniquet ko, tapos mabilis na insert na gano'n. Another thing about nursing. Nurse ka, kapag baliwala sa'yo ang kumain habang nag-uusap kayo tungkol sa tae, sa ihe, sa dugo, kung ano-anong body fluid, sa mga secretions ng pasyente. It doesn't gross you out. Actually, minsan, kino-compare mo pa nga yung kinakain mo dun sa certain secretion na yun. O kaya dun sa certain body organ na nakita mo. I remember one time, may kinakain akong parang tinapay yata yun. But when you look at that bread, mukha talaga siyang kidneys. So, I was looking at it and I was telling my friend, tingnan mo to, parang kidneys. Parang feeling ko tuloy kumakain ako ng kidneys. And then she's like, ano ba? Ang gross ka, dairy. Ba't mo compare sa kidney yan? Ang sarap-sarap niyan. Every time that I would go out with my friends and I will tell them like, oh, kaya nabaril sa carotid arteries, mga ganun. Sila at sila, okay, May, please stop. Parang ako muna, May, tumigil ka na. Mga kaibigan ko kasi, ako lang yung nasa medical field. Lahat sila nasa computer, nasa accounting field,
field, mga ganyan. Kumbaga ako yung nag-iisa, ako yung loner, kaya minsan wala akong talagang makausap. Pag sa mga kaibigan ko, wala akong masyadong makausap about sa mga health. Yes, they ask for my parang advice kung ano yung pwede nilang gawin pag namamaga yung ganito, ganyan-ganyan. Pero, They are totally grossed out like me. Parang awa mo na, tumigil ka na, please. eto pa mga besi, hindi ko maintindihan yung ibang lalaki or babae na sobrang dami nilang tattoo sa katawan, and then I'm gonna give them anti-tetanus vaccine, and then they will tell me, takot kasi ako sa karayom eh. Alam mo, gusto ko siya ganyanin. Talaga? Gusto ko sana siyang diretsuhin na, yan naman, sa dami ng tattoo mo. Ito, isang maliit lang to, hindi mo nga ito halos mararamdaman. Next, sa kawat yung mga pasyenteng, minsan, hindi mo na maintindihan ang medyo masakit pa sila sa ulo. Like, there was this time na mag-i-insert ako sa kanya ng swero. So, nagpe-prepare pa lang ako ng gamit. She's like around, siguro she's around 60 years old, and then nakapikit siya, and she's like, aray, aray, aray. Like, ma'am, di pa nga kita hinahawakan. Sa totoo lang, medyo nakakaloka yung mga ganong scenario sa ospital. And then another thing is the emergency room, guys. I know, may mga ilan sa inyo na nanonood na emergency room na. And yes, emergency room, isa to sa mga pinaka-busy na unit sa ospital. You have to understand that in the emergency room, we have what we call triaging. So, may triaging tayo kung sino yung mga nakategorize sa primary care, sa critical care, sa acute care, mga ganyan. If you are not treated first, like everybody's running around, then matuwa ka kasi hindi nakakamatay yung ini-exhibit mong sintomas. When in fact, on the other room or dun sa kabilang unit kung nasaan ka, merong nag-aagaw buhay doon na talaga na sinisubukang i-revive ng mga tao sa ospital. We are always doing our best, and whatever or whoever you are, we are gonna take care of you. That's a promise, that's an oath that we took. At kung hindi man namin tinake yung oath na yon, ganun pa rin ang gagawin namin. Kasi we are in the healthcare field, we take care of you. Alam mo, pag nurse ka, alam mo hindi ka kakain. Kaya bago ka pa mag-duty, kumain ka na ng marami. Maraming yung tipong aabot ng 8 hours or more yung kakainin mo bago siya matunaw. Well, seriously guys, sa sobrang busy sa hospital, you'll be handling if you're in a private hospital, you'll be handling around 7 to 10 patients. But if you're in a public hospital, minsan isang nurse, isang ward. Like, ano ba? Please, maawa naman po kayo sa mga nurses. May pantog po kami. Meron po kaming anus at colon na nakakaramdam na kailangan na naming dumumi. Na kailangan mong pagkasyahin yung 8-hour shift mo sa 8 pasyente, at paano pa pag sabay-sabay silang nag-toxic. Another thing about the nurses, mapapansin mo yung mga nurses, ang daming burloloy na nasa bulsa. May ballpen, may pencil, may ruler, may marker, may eraser, kung ano-ano. Tapos bulsa namin, meron pa kaming iba't ibang klaseng tape, meron kaming scissor, meron kaming clamp, at kung ano-ano pa mga abubot sa bulsa. Pero ako hindi ako nawawala ng candy. Kasi minsan pag nararamdaman kong hinang-hina na ako, like nag-hypoglycemia na ako, sobrang pagod ko. Like gutom na talaga ako, at least I have candy na mangunguya ako. Huwag naman yun, tipong meron kang chicken nugget sa loob, tapos kakainin mong ganyan. Huwag naman ganun mga bes. Masyado namang obvious yun. Candy lang, pwede na. Kompleto mga besi. Kasi nga naman, para hindi ka na toxic na pupunta ka pa station, kung kang ballpen. Punta ka pa station, kung kang lapis, kung kang ruler. Especially pag nag-measure ka ng jugular vein distension, di ba kailangan mo ng ruler doon? Make sure na lagi kang prepared. And wag mong kakalimutan ng iyong trodat. Kasi ang hirap ng pag lahat yung susulatan mo ng pangalan mo at is trodat, pakatak ka lang, ganun. Alam mo na yung nurse ka, kapag ang best friend mo ay dalawa lang, ang tulog at ang kape. Yes. Bago mag-start yung araw ko, kailangan ko ng kape or else parang may kulang sa sistema. And I really need coffee para ma-boost up yung energy ko kasi hindi ko kakayanin. Antok-antok ako tapos mag-duty ako. Another thing about the hospital is medication error. Medication error is a mortal sin. Mortal sin. Mali yung dosage na nabigay mo, maling gamot yung naibigay mo, o kaya yung gamot na binigay mo sa kanya, may allergy pala siya. Kasi posibleng bye-bye license yun. Bye-bye license. Mag-ingat kayo guys, make sure that you always check kung ano yung doctor's order. First order to, make sure na ipapare-check nyo siya sa charge nurse mo or kaya sa senior mo. Then, basahin mo mga 3 beses yung pangalan ng gamot at ng order ng doktor bago mo ibigay yung gamot na yun sa pasyente. And make sure sa tamang pasyente mo ibibigay. Always check the identifiers. Always ask the patient his or her full name, birth date, at
tingnan mo yung kanyang ID band. Tandaan nyo, buhay ang inaalagaan natin and we are giving them medications na posibleng mag-cause ng death sa pasyente. Next na isang bagay na about sa aming mga nurses. Ayaw namin may nagdadala ng pansit sa duty kasi alam nyo na guys, this is it, pansit. Kapag may pansit, it's either laging may nag-a-arrest. Ewan ko kung anong meron sa pansit. Di ba dapat ang pansit ay pampahaba ng buhay? Pero bakit ganon? Pag may pansit, may ganitong nangyayari. Like, Malas yata ang pansit. Kabaligtaran ang ibig sabihin ng pansit sa ospital. Another thing about nursing is that ito yung isa sa mga bagay na nakaka-stress. Yung tipong 1 minute na lang uwi ka na. 1 minute na lang tapos na yung shift mo. Biglang may magko-call light. Nurse, yung pasyente hindi humihinga. Woot! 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 Takbo ka ngayon sa room ng pasyente. Pagtakbo mo, aba! Hindi na huminga si patient, walang pulso. Start ka na ng CPR. uwi na ako eh. Matutulog na sana ako eh. Bakit? Diba? May mga ganung scenario tayo na inevitable na hindi talaga natin maiwasan. Kaya yung 6 to 2 na duty mo, nagiging 6 to 6 minsan. Another thing, if you're a nurse, kailangan yung immune system mo, bato. Literal na bato. Kailangan matatag kasi ikaw ang first line defense ng ospital. Ikaw yung may direct patient care or interaction sa pasyente. Kaya kailangan lagi kang protected, kumain ng tama. Kailangan healthy ka kasi if you are not healthy, how are you gonna take care of your patient? Na kung mas mukha ka pang may sakit kaysa sa kanya. Diba? Kaya isa pang alam na alam mo, yung tibong malapit na maging buto yung kamay mo, kaka-hand wash at kaka-hand hygiene. Every time, papasok ka sa kwarto ng pasyente, dapat nag-hand hygiene ka. Paglabas mo, mag-hand hygiene ka. Tawa ka magbigay ng gamot, mag-hand hygiene ka. Bago mo gawin na kahit anong procedure sa pasyente, kailangan hand hygiene ka. Kasi it is a form of infection control, guys. Of course, nasa ospital ka, ang daming taong may sakit, baka kung ano yung nahawakan mo, matransfer mo yun sa pasyente mo, or may nahawakan ka, na-transfer mo sa kasamahan mo. So, just to prevent spread of infection, mag-hand hygiene o kaya mag-hand washing tayo, okay? Alam mo rin, nurse ka, kapag ikaw mismo dumudumi ka, tapos silipin mo yung pupo mo, ay! Lumalutang! Ay! Lumalutang! Ay! Oh my gosh, ang taas siguro ng fat. O kaya naman kapag napatingin ka sa pupo mo, ay, may dugo! Oh my gosh, I need to go to the hospital. Ikaw na-identify mo sa sarili mo kung anong klaseng pupo yung nilalabas mo at nagsa-self-diagnose ka. Alam mo ring nurse ka, kapag bad trip ka sa mga napapanood mong teleserye, tapos mali-mali yung mga medical equipment, yung totoo, sa hospital kayo nag-shooting, diba? Bakit hindi kayo nagtatanong? Sobrang tawang-tawa na lang talaga kami minsan. Like, yung isang pasyente naka-intubate. Kasi may intubated, meron siyang tubo dito, doon siya humihinga. Yun yung nagde-deliver ng oxygen. Nakakonect siya dun sa machine na tinatawag na mechanical ventilator. Yun yung nagbibigay ng hangin sa kanya para makahinga siya. Grabe, medyo mahirap pag-explain pala ng layman's term. Tapos, nakagano na siya, pero meron pa siyang nasal cannula. So, ano, yung totoo. Ano ba? Time ako nakita na naka-NGT yung pasyente, ah. NGT is nasogastric. If you watch Popoy and Basha, One More Chance, si Chino, yung kaibigan nila uminom ng shampoo, makikita niyo, di ba, meron siyang tubo dito nung na-hospital siya. Like, nagwawala siya. Ay, sa shampoo, hindi ba ako pinatay? Yung nandun sa ilong niya, yun yung tinatawag na nasogastric tube. So, yung nasogastric tube, ginagamit yung kapag si pasyente hindi kayang umuya, yung mga pasyenteng may stroke na hindi kaya yung umuya na pwedeng ma-aspirate, nilalagay yun. O kaya yung mga pasyenteng nalason at kailangan nila i-aspirate yung laman ng tiyan niya. Pero, instead na NGT yung nakakabit sa pasyente, sobrang shock ako na holy catheter yung nakalagay. Holy catheter! Bakit? Akala ko ba sa ospital kayo nag-shooting? Ba't wala man lang nagtatanong? You know you're a nurse when you can tell time, military time. Sa amin, we use 24 hours to prevent yung mga confusion sa oras. Kasi kapag ginamit namin 12 hours, like 3 p.m., 3 a.m., pwede mag-cause ng mga errors yun at confusion sa mga staff. So, instead of using the 12-hour na format, we use the 24 hours. Let's talk about the doctor, seniors, supervisor, aka bullies. There is such thing as bullying. Of course, guys, it can happen anywhere. It can happen to everyone. So, the thing about these people, feeling nila sila yung kataas-taas, kagalang-galang, katipunan ng mga anak ng ospital. Feeling nila founder sila ng ospital. Mga tingin nila sa sarili na ganyan. But, here's the thing about them, guys. Huwag mong patulan. Hayaan nyo sila unless they go below the belt. Then, that's the time na harapin mo sila. Personally, I have experienced those things already. And ang masasabi ko lang doon is, tatagan nyo yung mga puso nyo. Huwag kayong magpapatalo kung alam nyo tama naman kayo. At chill lang kayo, guys, because karma bites. And when karma bites, it's gonna bite real
art. Ito pa yung isi-share ko sa inyo story. When I was still a student, we always have that long lectures, like 5 hours of lecture, and they're gonna be teaching me fundamentals of nursing. Yun yung subject na hindi ko talaga gusto. Kung kayo pong author, mahilig kayo sa subject na yun, pero I'm sorry, hindi ko talaga siya gusto. You're gonna have talagang sobrang habang lecture, like yung tipong gusto mo nang umiyak at mama, wanna go home na. Ako kasi yung attention span ko sa isang subject, sa totoo lang, nakadepende sa professor. If you're the type of professor na, alam mo yun, yung PowerPoint. Read the PowerPoint, please. Please read the PowerPoint. Miss Layug, you are sleeping again. Sorry, wag niyo akong gayahin na. Wag ganon. Bad yun. Bad yung ginagawa kong yun. But if babatuhan mo ako ng medical surgical nursing at ikaw ay kagaya ko na nasubidize. If you know the word subidize, alam nyo yan. Oh my gosh, yung adrenaline rush ko talagang bonggang-bongga. Tapos, favorite kong subject yan. May mga time sa mga duty ko na tipong uuwi ako ng bahay at sisigaw ako sa kwarto ko na ayoko na! Ayoko na magtrabaho! Pagod na ako! Magre-resign na ako! But at the end of the day, you're gonna realize that your patients are worth it. They are worth the OT. They are worth the toxicity. At the end of the day, marirealize mo din kung gaano ka-rewarding yung trabaho mo. Kung gaano kasarap sa pakiramdam na makita mo yung pasyente mo na from being bedridden, tatayo, maglalakad sa harap mo at uuwi na ng bahay nila. At babalik siya sa inyo pag may check-up siya, ay magpapasalamat siya. Alam mo, sobrang rewarding sa pakiramdam, no? Walang tatalo sa ganong feeling, ha? Dun sa fulfillment na yun na, I did my job! Natulungan ko tong taong to. Napakasarap sa pakiramdam na makatulong sa kapwa, guys. Sobrang worth it once na makita mo yung pasyente mo yung magngingiti sa'yo and sasabihin niya, uy, uuwi na ako. Although, syempre, totoo let's be realistic here. Dalawa yung rason kung bakit ko masaya. Number 1, uwi ka na, mababawas ang pasyente mo. Number 2, nakatulong ka sa pasyente mo and he's doing okay. My mama Ann will always tell me, once you're a nurse, you will always and always be a nurse. Kumbaga, nasa instinct na namin yun. Kung ang mga magulang may instinct na alagaan ng kanilang mga anak, alam nila yung mga bagay na makakabuti sa anak nila, kaming mga nurse naman, meron din kaming instinct na alagaan yung mga tao. I always hear this to my patients, especially mga foreign patients na nasa ibang bansa and who comes here in the Philippines. They would tell me that every time that they would get admitted dun sa ibang bansa, they will always tell the charge nurse na Filipino nurse ang gusto nilang mag-alaga sa kanila. When you were able to see your patient, diba, mula bagong opera siya, let's say he had a open heart surgery and then uuwi siya and then babalik siya sa inyo, he was gonna do therapy, mag-exercise siya, and hanggang sa makita mo siya as months pass by, palakas siya ng palakas from this certain na naglalakad lang siya sa hallway, now he can walk fast sa treadmill. Sobrang rewarding sa feeling nun, especially mga pasyente ko. If you are watching this, I love you all. Alam nyo yan. Pag nakikita ko yung mga pasyente ko, parang nakakakita ko ng pamilya sa kanila. And guys, you always have to remember that when you are taking care of patient, you are taking care of the family. So, as ahoy mo sila ititreat. Kaya, kahit na nakakaasar minsan yung mga relatives ng pasyente, sobrang paranoid. Kahit na nabubisit ka na minsan dahil masyado silang pakilamera. But at the end of the day, you are taking care of them as well. You give them health education para alam din nila kung ano paano mape-prevent yung mga ganong sakit or kung ano yung mga magandang gawin nila to prevent all those illnesses. Nursing is a tough job and it's for tough people. Alam mo kapag nurse ka, dapat ang puso mo sa labas bato. Pero dapat yung loob niya mamon. You can't cry in front of a patient. I remember that time when I was taking care of this patient for almost a week. A relative signed a DNR. DNR is a do not resuscitate. So if the patient had an arrest, hindi nyo na siya i-revive. You just continue giving medication. So pagdating ng shift ko, he passed away. And I was taking care of that patient. He was bedridden. And every time I would go to his room, ano na siya, he has dementia. But every time I would go to his room, he would smile at me and he would squeeze my hands. And he will mouth, thank you. And during my shift, I was taking care of another patient. And then my senior, kasi at that time, buddy pa lang ako dun sa senior ko. And then, I was surprised na biglang nag-announce yung senior ko. Oh, si tatay nag-a-arrest. And we can't do anything about it because the relative signed a DNR. Mamadali
uwi ako after I went to this patient, pumunta kagad ako doon. And as I was watching my patient already dead and my senior starting doing postmortem care, para akong bibigay, you're used to it. You're used to seeing people die. You're used to seeing people get well. Alam mo na parte ng trabaho mo na talagang may mga pasyente kang maililigtas at may mga pasyente talagang hindi na kaya ng powers mo. But you will never get used to it. Hindi ka masasanay kapag nakakita ka ng pasyente. Lalo na pasyente mo na mawawala. And at that time, after namin siya linisan, I was really holding back yung tears ko kasi gusto ko talaga umiyak. Kahit na 1 week ko lang inalagaan yung patient na yun. Oh my gosh, naiyak ako. Iba eh. Alam mo yun, you made a connection with the patient na I treat that patient as a family, and you know how hard it is if anyone in the family pass away. Knowing people that they will pass away, they will die. You can save everybody, but then you will never get used to see people dying. And that's sobrang bigat niya sa dibdib. Sobrang bigat. And then after postmortem care, sakto pauwi na rin kami. I went to the restroom and I cried. Hindi ko napigilan. Actually, bago namin dinala yung patient dun sa morgue, I was holding his hand and I was praying. Sabi ko, you're now at peace. Ganyan. I mean, napalapit na yung love ko dun sa patient na yun. And even though nakikita ko siya na hirap na siya, he would still try to smile at me every time I would enter the room, and he would mouth, "Thank you." Every time I would do suctioning or I'm gonna change his diaper, he would always mouth, "Thank you." So even though it's so hard, hindi na nga siya nakakapagsalita because he's a stroke patient, he's trying hard to say thank you to me. Grabe, nakakaiyak. Naalala ko na naman yun nga. So yun guys, that's all about the nursing part ng lola nyo. So ayan, na-share ko na, naibahagi ko na sa inyo ang isa pang parte ni May. At yun na yung pagiging nurse ko. So if you are planning to become a nurse or if you want a rewarding job, then become a nurse. So that's basically it guys for today's video. I hope na nag-enjoy kayo sa mga shinare ko sa inyo, sa mga stories. May nalaman kayo. Show some love by hitting the thumbs up button. And of course, subscribe ka na sa channel ko if hindi ka pa subscribe. Make sure that you hit the notification bell para updated ka sa lahat ng post ng lola nyo. So God bless us all guys and bye!